Malaybalay. Ano ang driver? Oh? Seryoso kayong driver.
Oh, wadwad kayong driver oh. Wadwad kay makuha lang ng isa ka oras. Valencia to Cagayan. Oy. Oh, nara to diri sa pan. Saan ni? Papunta. Barangay Ulayan. Diya ba? Oh, nag-ritual na to. Pista ba tayo diri?
dagan. Strada, baka naman. Ulan. Salamat sa sponsor. Mitsubishi, baka naman, oh? No? Ano, igayo?